Happy Sunday morning mga ka-outrage. Welcome back to my channel. Mag-i-install tayo ng ceiling fan na Asahi ceiling fan na industrial na ceiling fan. Mag-i-install tayo. Ipakikita ko sa inyo paano mag-install. Tara, samahan nyo ako. Ito muna nakakabit ko yung una. Kaya muna tayo. Kaya muna tayo mga ka-outrage. Mga ka-outrage, mag-install na tayo ng ceiling fan. Ngayon, dahil pumutok siya dati yung in-install, ibahin natin to yung mga ibahin natin yung dati niyang linya. Ayusin natin para hindi na uli pumutok. Okay. Nandiyan ba yung timer nyo? Yung timer niya? Timer? Oo, para makakita ko na. Ibahin nyo. Mga ka-outrage, kukunin natin yung 12 ano niya, so 20 volts para supply nung switch sa kanong mismong ceiling fan. Kasi doon nakuha na natin yung 220. Ang mangyayari noon, kukunin ko yung dalawa na yon. Kung magkadugtong ba yun, ito, saka doon. I-splice ko na lang para dito na pupunta yung 220 galing doon. Pag-i-splice tayo, pupunta dito ng 220 para supply ng isang ceiling fan, tapos doon naman yung isang ceiling fan. So mga ka-outrage, kunin natin ang voltahe. So, tayo ng tester. Ito digital yung ginamit natin para sigurado. Mga ka-outrage, mga nakakatakot to, kuryente. Siguraduhin ko kung nag-continuity nung bago ko i-splice. Masupply to 20 yun. Baka mamaya parang to 20 pinagtigil ko sa sabon. Ito ko sa inyo mga ka-outrage, paano magkuha ng continuity. Kukuha ko ng continuity yung wire na gusto ko i-splice ng 220. Baka mamaya hindi yun yung kuryente, hindi yun yung wire niya. So apply tayo. Kuryente yan, mahirap yan, puputok. Mga ka-outrage, kukunin natin continuity ng 220 galing doon. Ito yung isa, mga ka-outrage. Yan yung isa. Yung isa naman uli doon, hanapin natin. Mga ka-outrage. Yan, kukunin natin yung continuity niyan. Yan. Makakala yung kamay ko. Itong dalaw, ito siguro, ate kasama niya yun, no? Yun, magkakasama ng 6 yan. Wala nang power yan, hindi na gumagana yan, no? Hindi na. Ito mga ka-outrage, ito ang lino niya. Ayan. Itong dalawa na to, malamang hindi niyang galing. Sa kabila. Nakuha na natin. Mabilis na yan mga ka-outrage pag nakuha ko nito 20.
I-splice ko na ito 20 niya, tapos install na natin yung unit. Ako na kayo dyan. Ito live ko mga ka-ultrace, yung dalawa. Tingnan niya to, ito. Live wire yan, live. Pag-hawak tayo ng live, isa-isa lang mga ka-ultrace. Huwag i-hawak ng sabay para hindi kayo matsugi. Isa-isa lang. Press natin yung isa, tapos lalagay tayo ng isa pang wire para dun sa motor. Para sa mismong unit. Kabit tayo ng para dito. Yung live niya mga ka-ultrace. Dito kasi magtatap yung ito yung isa 220 sa 220 kunin yung isang live papunta sa live ng motor sa common ng motor. Diyan natin ikakabit yan. Itong isang 110 ha, tandaan nyo. Mga ka-ultrace, yung timer naman ang kukunan natin ng continuity para ma-install na natin yung isang unit. Makaisa na tayo man lang. Okay na. Ito na natin mga ka-ultrace. Makaisa lang tayo mga ka-ultrace muna. Pakita ko lang sa inyo. Nakita nyo ito mga ka-ultrace. Ito yung dumaan sa capacitor. Line na dumaan sa capacitor. Kita nyo ito. Yung kulay gray. Ganun sa capacitor. Papunta dito. Ang i-splice mo dito, dapat yung capacitor din ng motor. Walang dadaan na to 110 dito. Dapat magdidikit lang yung capacitor ng switch sa capacitor ng unit. Tapos dito yung isang 110, tapos yung isa namang 110 doon naman sa unit. Tingnan nyo ha. Ito yung isang 110. Ngayon, dahil maiksi, bugtungan natin. Ito mga ka-ultrace, didikit natin yung line ng capacitor. At ito naman mga ka-ultrace, pakita ko sa inyo. Yung linya naman nung isang 110, line 1. Papunta dito sa timer. Ito. Diba, dito yung capacitor line. Dito naman tayo sa switch line. Nadaan sa switch para magamit nyo yung pinaka-switch nyo. Timer. Pag nag-install kayo ng ceiling fan, para di kayo nag-install ng ilaw sa bahay. Pareho lang yan. Kasi testing natin yan pag nakabit ko ng unit. O paano ginawa natin dito sa baba na pag-install line sa stock capacitor, ganoon din doon. Nakabit natin ito isa. Tatap na natin yung line. Ito yung sa line, nilagyan kong tanda dahil wala tayong ibang wire na nakalagay dito. Yan lang, kaya lagyan ko ng marking. Tap na natin mga ka-ultrace. Talagang puputok siya dahil mali yung wiring. Dapat manggagaling din sa splice galing sa timer. Dalawa lang. Isa sa common, saka isa sa capacitor. Doon sa timer. Kasi yung common na yun magtatap doon sa motor na capacitor na common. Capacitor to capacitor, timer to unit na capacitor magtatap. Tapos yung 110 dun sa motor, tapos 110 dun sa timer. Bali tatlo yun. Ito apat. Dami. Puputok talaga. Guys, gabit na natin yung unit. Itong main na to, is yung sa capacitor galing sa switch. Dito natin siya sa capacitor din galing sa unit.
All-test kabit natin itong mga blade. Para matap na natin doon sa timer. Tapos paganayin na natin. Garanti sabog to mga ka-all-trades. Isang saksak, putok lahat. So ito yung pangalawang timer naman mga ka-all-trades, kakabit natin. Medyo kapos na siya. Pero bago natin i-firmes, try muna natin. Testing muna natin para malaman natin kung supply ba. Medyo pinapawisan na ako. Kung basketball pa naman ako, hindi na pwede basketball. Mga ka-all-trades, testingin na natin. Ano na ba? Yun. Isa pa. Okay na tayo. Okay na. Hindi na tayo ni ate papunta sa Alaska. Buhay natin yan. Ano natin, isasara natin mga ka-all-trades tapos uwi na tayo. Say hi naman sa camera din. Hello. Si ate, isa pa. Ayan, okay. Ito ba yung kuya? Hindi mo na ano. Okay na tayo mga ka-all-trades. Tapos na yung unit. Na-splice na natin ng ayos. Nalinya na natin. Hindi na ako puputok. Sumabog na. Okay. Subscribe ka na sa Just Paul Trades. Mga bago sa aking YouTube channel. Like, share, and subscribe.